Good evening mga bro. Ito na naman tayo, magluluto uli. Fried rice na naman po. Naluto tayo ng tofu hotdog fried rice. Yung ingredients, rice, tender juicy hotdog, isang malaki lang po. Yun, hiniwa-hiwa ko. Tapos mas marami pong tofu. Onion leaves, ground pepper, oregano po yun. Tapos ito yung bawang, luya. Tapos yan po yung orange, kaunting piga po. Tapos yung peel niya ikukuha natin, yung balat po ikukuha natin. Tapos 2 fresh basil leaves, tapos parsley, Himalayan sea salt, konti lang po ito, soy sauce, konting turmeric po, tapos oyster sauce, tapos olive oil. Yan po, yan lang kasimple po yung pagluluto po natin. Pag dito sa bahay kasi kailangan ako ng Ricardo para masarap yung herbs ba. Ito, mag-fry po tayo ng lalagay po tayo ng olive oil. Pwede kayong maglagay na regular na oil, walang problema yun. Importante mapagkain nyo, mapaglutuan nyo yung mga asawa ninyo, mga anak ninyo. Tapos salo-salo na po kayo. Ayan. Kaya simple lang po magluto. Ito lang buhay sa overseas. Galing sa labas kanina, pagod. Trabaho. Kaya ito. Ayan natin. Bawang. Ayan na po yung bawang. Nasa inyo na po yan kung anong ikukuha nyo pag mag-fried rice. Maraming klase ng pagluluto ng fried rice kasi depende po sa pagre-ricado ninyo po yan. Luya, sibuyas, mahuli po itong onion leaves. Tapos halo mamanayan yung ingredients. Yan, bango. Gusto ko kasi pag luluto ako kasi mahilig ako sa herbs kasi para yung antioxidant sa body, katawan ba. Ito yung tender juicy hotdog po yan, malaki, iniiwayo ko po yan. Minuto yan, pwede nyong i-fried po yan, tapos iwaywaan nyo. Tapos ito po, yan, mas marami pong tofu. Source ng protein po yan. Pagluluto. Then ito po. Ito, yan. Rice po ito. Pwede ito kalimitan kasi ginagamit ko basmati. Pero ito jasmine rice eh. Pwede rin po sa atin, NFA, depende. Sinanduming, depende dyan sa Pilipinas. Importante salo-salo kayong magpamilya na kumain. Nasa overseas naman kayo, yung mga kaibigan ninyo, sa housing ninyo, accommodation. Yan, nahulog yan, sayang. Nahalo na natin. Bango.
po yung basil. Basil po yan ha. Sariwang basil, dalawa lang po yan. Mabango. Tapos parsley. Yan. Oregano. Yan. Ground pepper, yung durog na paminta. Yan. Halo-halo lang po. Susunod na yung gagamitin ko yung kawang ginagamit ko, ginaganong-ganong ko yun pag ko niya. Nakikita yung pag tapos ito yung soy sauce po. Depende sa pagtitimpla nyo po, huwag masyadong maalat. Ano pag yung pagluluto yung pamilya nyo sa restaurant kasi iba eh. Pagluluto, siyempre negosyo yan. Tapos konting Himalayan salt po o yung asin sa atin. Hindi po ako nagbibitsin eh. Pwedeng magbitsin paminsan-minsan. Nasa inyo kung gusto yung magic sarap. Pero ito yung tofu hotdog fried rice. Ayan. Nalagay na po lahat yung mga avocado. Tikman nyo na lang. Nalagyan ko ng Himalayan salt yan, soy sauce, konti lang po. Tapos turmeric ha, para pang may pangkuan yung kulay ba. Ayan. Tapos kung po ito patis, patis pero kung may ibang klase, may patis na pusit sa fish sauce o kung ito oyster sauce, konti lang po. Ayan. Ito po yung onion leaves. O yan. Gusto lang magluto mga kabro. Tapos pigain ko po ito. Ito half lemon po ito ha. Orange juice. Kung wala po dyan sa, kung hindi kayo makabili, pwede rin yung dalandan, 10 dalandan. Pigain nyo po, ganyan yan, pigain. Para hindi makon yung buto ba. Yan. Tapos yung balat niya po ito, ganyan lang ha. Yan natin para mabango. Yan. Ayan po. Yan. Ito po yan oh. Yan. Ayan, yung kunang yung balat ng lemon o yung balat ng kalamansi po, magandang ihalo yan. Halo pag yung pag haluin nyo lang po yung gumagawa ng yan ang masarap na ihalo sa leche flan po. Gumagawa ko yan ang sikreto, ng isang sikreto paggawa ng leche flan. Ito na, lapit na natapos. Tikman natin mga kabro. Tasty Christian. Then
kamay. Oh. Tayo na po natin. Luto na po ito. Ito na po yung tikman natin mga kabro. Ito po yung tofu hotdog fried rice. Ito, tikpan na natin mga kabro. Mas maganda kasari pag kamay ba, mas masarap kumain. Sarap men. Mga kabro. Masarap lalo pag salo-salo kayo magkapamilya. Sarap kumain. Okay, hanggang dito na lang mga kabro. Susunod uli na pagluluto. God bless you all. Yan. Natuto yung mga bata, mga asawa ninyo na magluto. Ito lang. Simple-simple yan. Pangbahay lang po talaga. Marikado lang ako pag nagluluto. Okay. Bless you all. Mga nagtatrabaho sa iba't ibang bansa po, mga kababayan natin. Nabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipino.